ay parang tanga. Volume 1 by Pedro Pequian Bahay, Kubo at Munting Babuyan May inventoritis ka, Rosana. Sa apat na salita lang na ito ni Dr. Tino, nagumpisa ang unang problema ni Armando sa kanyang 33 years sa mundo. In Inventoritis po? Tanong ni Rosana, halos hindi na makapagsalita sa takot. Huwag kang magalala, Rosana. Mainam na na-diagnose natin agad dito. May gamot sa Inventoritis. Basta inumin mo tong ire-reset ako sa'yo for six months. Walang problema. Ngumiti si Dr. Atino kay Rosana para gumaan ang pakiramdam nito bago magsulat muli ng mabilis sa reseta. Six months po? Dok, ibig niya pong sabihin hindi po ako pwedeng magtrabaho for six months? nag aalalang lang tanong ni Rosana. Paano na lang ang pag-aaral ni Archie? Inayos ni Doktora Tino ang salamin niya at tiningnan si Rosana. Oo, kailangan mong magpahinga. Saka nakakahawa ang inventoritis. Kaya hindi ka talaga dapat humalo basta-basta sa mga tao. Lalo na sa mga bata na wala pa sa edad na dose. May kasama ba kayong bata sa bahay? Opo. Yung anak po naming lalaki, 10. Sagot ni Rosana sa bailingon kay Armando. Kumunot ang noon niya dahil ngayon lang niya nakitang humaba ang gwapong mukha nito. Huwag ka dumurot sa anak mo para safe siya. Iniabot ni Dr. Tino ang reseta kay Rosana. Ito ang reseta. Tuloy-tuloy lang ang pag-inom for six months. Walang hinto. Saka magpahinga ka. Matapos magpasalamat si Rosana kay Dr. Tino, lumabas sila ni Armando ng klinik nito. Habang naglalakad palabas ng Margaret Tino Medical Center, palingon-lingon si Rosana kay Armando. Nag-aalala. Hanggang sa nakalabas silang dalawa, hindi pa rin umiimik at tila pahaba ng pahaba ang mukha ni Armando. Ando, sobrang haba naman na niyan. Makasamahid na sa sahig yung baba mo. Tinusok ni Rosana sa pisngi si Armando para paikliin ang mukha nito. May gamot naman sa inventoritis. Napugik si Armando. Babe, hindi naman yun ang inaalala ko. Narinig naman natin sa Dr. Tino. Ayun naman pala eh. Bakit tumaba na ng ganyan ang mukha mo? Tanong ni Rosana, mahaba ang uso. Babe, six months kang hindi pwedeng magtrabaho. Paano naman ako? Paano na yung birko? Ay, ikaw <laughs> talaga? Humagik-giki si Rosana ng parang high school. Sumapit ang pangalawang problema ni Armando sa buhay, pagkalipas lang ng dalawang buwan. Ando, bakit ganyan na naman ang mukha mo? Tanong ni Rosana nang makitang mahaba ang mukha ng pinakagwapong lalaki sa mundo niya. Naggamot ng batok si Armando at huminto sa entrada ng kubo nila sa likod bahay kung saan nakatira si Rosana mula noong ma-diagnose na may ito. Babe, nanggaling kasi ako sa ATM sa kanto. Yung balance natin, dalawang libo na lang. Kaya kinuha ko na lahat. Ha? Huh? Ibig mo sabihin na ubos na yung pera natin? nanlaki ang mata ni Rosana. Oo, babe. Wala na. Sa kain dalawang libo mismo. Wala na rin. Pinambili ko na ng isang banig ng gamot mo sa kabir. Si Archie, may baon pa ba siya? Hanggang bukas na lang, babe. Wala ka na ba talagang naitabi dyan? Tumangu si Rosana at nagka-crisis ng parang tanga. Wala na silang pera apat na buwan pa siyang kailangan magpahinga at uminom ng gamot. Wala nang baon si Archie sa makalawa at si Armando siguradong malulungkot dahil wala nang malalaklak. Babe, tan na tayo. Tanong ni Armando. Nabalik si Rosana sa realidad. Sa lalim ng iniisip, below sea level na ang utak niya kanina. Ando, ano kaya kausapin ko si doktora? Baka pwede naman na akong pumasok. Anong tingin mo dun? Parang magic ang mga salita ni Rosana. Bumalik sa normal ang mukha ni Armando, walang bakas na naging pareha ba ito? Oo, babe. Baka nga dapat kausapin mo na si Dok. Baka pwede ka nang pumasok. Nawala ang atensyon ni Armando kay Rosana nang biglang may nag-doorbell. Ayan na pala sila. Sige babe, balitaan mo na lang ako. Inuman time na eh. Sandali lang mga pre. Ayan na ako. Kumaway si Armando kay Rosana bago nagkumahog na pagbuksan ang mga barkada para makapag-inuman na. Matapos mangitian at makawaya ng kanyang ando, si Rosana ay lumulutang na naman sa ulap kilig. Dinampot niya ang kanyang smartphone. Alam niyang malamang alauna na ng hapon dahil dumating na ang mga barkada ni Armando. Malamang din nakakain na si Dr. Tino at hindi na nakakahiyang tawagan. Tinawagan ni Rosana si Dr. Tino. Matapos magkumustahan, nagbakasakali na si Rosana na magtanong kung pwede na siyang pumasok. Rosana, dalawang buwan ka palang uminom ng gamot. Hindi ka pa pwedeng bumalik sa trabaho. Anim na buwan talaga ang medication ng inventoritis. Pinepressure ka ba nilang pumasok sa office? Hindi pwede yung ganoon Hindi kailangang makita ni Rosana si Dr. Tino, para malamang kumunot ang noon ito sa tanong niya. Ay hindi po, doktora. Considerate po yung kumpanya. Nagpadala pa nga po ng get well soon cards at flowers yung mga katim ko sa office. Saka yung boss ko po laging nagtetext para mangusta. Mainam naman kung ganun. Kasi kung hindi, tatawagan ko. Hindi pwedeng namimilit sila ng pasyente. Lugar na wala silang problema, magkakaproblema sila. Ay, wag niyo pong tawagan, doktora. Ayos po talaga sila. Uh, salamat po sa concern nyo. Hindi ko tatawagan. Sabi mo, ayos sila eh. Naniniwala ako sa'yo. Pero nag-aalala ako. Bakit bigla mo nang gustong pumasok kung hindi ka naman pala inuobliga ng opisina mo? Doktora, medyo alang na po kasi yung pera namin. Sa totoo lang po, hindi medyo. Hindi rin po alanganin. Wala na po talaga. Ha? Huh? Wala na? Wala na talaga? Ikinuwento ni Rosana kay doktora ang usapan nila ni Armando kanina ng parang tanga lang. Kaya po humihingi sana ako ng clearance sa inyo. Iha. Nagulat si Rosana na siya ay biglang isang iha na. Ang medical clearance ay hindi binibigay sa pasyenteng may inventoritis na dalawang buwan pa lang nagme-medication. Iha, hindi kita bibigyan. Kapag lumapit ka sa iba at binigyan ka, sabihin mo sa akin at may mali doon. Nahiya si Rosana. Kinapalan lang niya ang mukha niya kanina na manghingi ng clearance at ngayon nagsisisi na siya. Sorry po, Dok. Naintindihan ko naman po. Di po ako dapat nang hingi ng clearance. Gipit lang po talaga kaya nagbakasakali akong makahingi sa inyo. Sorry po. Dinig na dinig ni Rosana ang buntong hininga ni Dr. Tino sa linya. Ano ba ang nangyayari? Ba't umabot na sa dalawang libo na lang pera nyo? Kumusta ba si Armando? Kulang ba kinikita niya? Ay hindi po. Ayun naman pala, Okay lang yan na magpahinga ka. Paubaya mo muna kay Armando ang pagtatrabaho, iha. Ay, hindi po yun ang ibig kong sabihin. Ang ibig ko pong sabihin, hindi po kulang. Wala po siyang kinikita. Ano? Bakit? Natanggal ba siya sa trabaho? Ay, hindi po. Nahawa ba siya ng inventoritis? Ay, hindi po ang ibig ko pong sabihin, wala po talaga siyang trabaho. Ah, house husband siya dati. Okay lang yun, dati. Ngayon, hindi na. Iha, hindi ka magtatrabaho. May sakit ka. Siya dapat magtrabaho. Ay, doktora. Ano po kasi, si Ando po, ano, Pinalobo ni Rosana ang bibig. Doktora, ano? Ayaw niya. Kung ano-anong dahilan, pinipilit ka bang pumasok? Kasi kung pinipilit ka, magsabi ka lang. Pulis yung anak ko. Ipadadampot natin kung inaabuso ka. Nanlaki ang mata ni Rosana. Ay, doktora, hindi po. Hindi po namimihinit si Ando. Ang bait-bait po nun eh. Tapos ang gwapo-gwapo pa po. Halos mahulog sa upuan si Rosana sa sobrang kilig sa kanyang ando. Oh, iha, eh kung mabait na gwapo pa. Bakit tumingi ka sa akin ng clearance? Ba't hindi mo siya kausapin? Naalibad ba na si Dr. Tino? Alam niyang 33 years old na ang kanyang pasyente. Hindi high school. Hindi po kasi siya yung tipo ng tao na gustong magtrabaho. Pero do, mabait po si Ando. Sabi ni Rosana, nakasakay na naman sa ulap na korting kilig. Napahilamos ng mukha si Dr. Tino. Ay sos! Anong tipo ng tao? Iha, may sakit ka. Siya malusog. Sabi mo mabait siya. Kung mabait siya, magtatrabaho siya. Ano ba yan? Eh, eh to, kasi po, may usapan po kami ni Ando. Bago ko pa po siya sinagot, bago pa po pinanganak si Archie, may deal po kami noon. Kasi po, dok, dati po, lagi po akong niloloko ng mga lalaki. Pero nung nakilala ko po si Ando, dok, guwapo po talaga. Tapos do di po siya sinungaling gaya ng iba. Pero ayo po niyang magtrabaho. Kaya dok, nangkasundo po kami. Ang usapan po namin, hindi siya magtatrabaho. At kahit kailan, hindi niya po ako lulokohin. <laughs> Kaya... Kinilabutan na si Doktora Tino sa kilig ni Rosana. Si Ginoong Tino ay gwapo pero hindi niya maalalang umabot siya sa ganito katinding kilig kahit kailan. Ay iha! Okay na yan, sige na. Okay na, ayos na. Ah, uh, mag-usap kayong dalawa. Kayo na ang magkasundo. Hindi ka pa pwedeng pumasok. Hindi kita bibigyan ng clearance. Kailangan mo magpahinga at uminom ng gamot. Mag-usap kayong dalawa kung anong gagawin nyo. May pasyente pa ako. Sige, Balitaan mo ako kung anong naging resulta. Pagkagat ng dilim, hindi pa rin sigurado si Rosana kung papaano niyang sasabihan si Armando na gumawa ng paraang magkapera sila habang nagpapagaling pa siya. Naintindihan niya si Doktora Tino. Iba na nga ang sitwasyon nila ngayon. Pero mahal niya ang kanyang ando. Ayaw niyang mapilitan itong gumawa ng ayaw nito. Kaso, inaalala niya si Archie at ang kabuhayan nila. Bagamat hindi pa alam ni Rosana kung papaanong kakausapin si Armando, alam niyang mapagmahal ito kaya siguradong hindi siya matitiis nito kapag nakiusap siya. Sa lalim ng iniisip ni Rosana, hindi na niya napansin lumabas na pala ng bahay nila si Archie at papalapit na pala ito sa kubo. Nay, eto na po yung hapunan nyo. Sabi ni Archie. Napapitlag si Rosana. Tumira siya sa kubo para hindi niya maihawa si Archie. Ay, Archie, anak. Ayan ka na pala. Ilagay mo na lang dyan sa paamo muna yung pagkain ako nang kukuha mamaya, ha? Huwag ka nang lumapit at baka mahawa ka. Thank you! Sige po, Nay. Sumunod si Archie sa nanay niya at halos matunaw na si Rosana sa sobrang cute nito. Ang kanyang mini Ando ay pakyut ng pakyut ting makikita niya. Archie, nasa ng tatay mo? naglasing na naman po ng parang tanga. Ayun, tulog na naman po siya sa mesa, kasama ng mga kaibigan niya. Kaya ako na lang po nagdala ng pagkain niyo. Sagot ni Archie, nakakunot ang noo. Nag-alala si Rosana nang mapagmasdan ang mukha ng anak. Ayaw niyang nalulukot ang cute na noo nito. O oh, anak, bakit malungkot ka? lumalim ang kunot ng noo ni Archie. Eh kasi po, sabi ni Tay, wala na daw po tayong pambili ng gamot nyo. Hindi po ba kailangan nyo yun para gumaling na kayo? Natat si Rosana at napangiti sa pagiging maalalahanin ni, ni Archie. Archie, huwag kang magalala anak. Kami ng tatay mo ang bahala. Ayokong nag-iisip ka ng mga ganyan, ha? Tumangu si Archie, ngunit nakakunot pa rin ang noo. Ay, ngiti na. Sige na. Please? Para kay nanay. Hindi tinigilan ni Rosana ang bata hanggang hindi ngumingiti. Hindi nagdagal, napugit na si Archie. Laging ganito ang nangyayari sa kanilang mag-ina. Kapag si Archie ay nakasimangot, sigurado magwawakas ang simangot niya dahil napatawa siya ng nanay niya. Ayan, ang kutkut-kut, mo, tingnan mo kutkut-kut. Tuwang-tuwa si Rosana dahil hindi lang umiti si Archie, tumawa pa. Sabihin mo sa tatay mo, kailangan naming mag-usap. Sige, umuwi ka na sa bahay at gabi na. Kinabukasan, nagising si Rosana sa pagiring ng smartphone niya. Pupungas-pungas siya ng sagutin nito. Iha, good morning. Nagkausap na ba kayo ni Armando? Nawala ang antok ni Rosana nang mabosesan si Doktora Tino. Mabilis na mabilis siyang bumangon. Ay, Doktora, good morning po. Hindi pa po eh. Pero Kakausapin ko na po si Ando. Ano? Paano hindi mo pa siya nakakausap? Wala ba siya dyan? Sabi mo wala siyang trabaho. Nasaan siya? Anong ginagawa niya? Pinaikot ni Rosana sa hintuturo niya ang kanyang buhok ng parang tanga. Dapat po kakausapin ko si Ando kahapon. Kaso si Archie po nagdala ng hapunan ko. Nasarapan daw po sa paginong si Ando. Nakatulog pa nga daw po sa mesa kasama ng mga barkada niya. Dok, alam nyo, feeling ko po tumulo pa laway ni Ando sa sarap ng tulog. Sa lakas ng pagkalalim-lalim na buntong hininga ni Doktora, pakiramdam ni Rosana magkatabi lang sila. Hindi magkausap sa smartphone. Iha, sabi mo kahapon, siya ang nagsabi sa'yo na wala na kayong pera. Tapos, naglasing pa rin siya? Huwag mo sabihin sa akin na pinambili niya ng beer yung huling dalawang libo niyo. Ay hindi naman po. Bumili rin po siya ng isang banig na gamot ko. Iha! Sandali! Meron na lang kayong dalawang libo at isiningit lang niya yung pagbili ng gamot mo sa beer niya? Tama ba intindi ko? Aburidong tanong ni Dr. Tino. Ay, hindi eh, naman po sa isinihingit lang niya. Talaga pong binili niya yun. Lalong nairita si Dr. Tino. Paanong nakukuha pang ipagtanggol ng pasyente niya ang paggaso sa beer ng asawa nito? Eh walang wala na sila. Iha, sandali, makinig ka. Sabi mo, dalawang libo na lang ang pera. Sabi mo, siya pa ang unang nakaalam. Pero, sa kabila nun, nakuha pa niyang bumili ng beer? Yung anak niyo ba may kinakain pa? Nasaan si Armando? Ako na ang kakausap. Ako na po. Kakausapin ko na po siya. Malamang po magdala na siya ng agahan ko sa kubo. Sa kubo? Anong kubo? Iha. Ba't nasa kubo ka? Tila sasabog na ang utak ni Doktora Tino sa mga natutuklasan niya kay Rosana. Lumipat po kasi ako sa kubo namin sa likod para hindi ko po sa si Archie. Ano? Dalawang buwan ka nang nakatira sa kubo nyo sa likod bahay? Iha, nung sinabi kong wag ka munang dumurot kay Archie, ang ibig ko lang sabihin ay hanggat maaari ay iwasan mo na maging masyadong malapit sa kanya. Huwag mo muna siyang yakapin o halikan. Hindi kailangang hindi ka na tumira sa bahay nyo. Nagkamot ng ulo si Rosana. Ah, ganun po ba? Okay lang naman po. Wala naman pong problema. Ayoko pong maihawa si Archie, kaya okay na rin po. Ay sos, iha. Kausapin mo na yung si Armando. Padadalan kita ng 5K sa Pekian Wallet mo para may pambili kayo ng mga kailangan nyo habang gumagwa pa siya ng paraan. Ay, Dok. Oh, wag na po. Nakakahiya naman po. Rosana, walang hiya-hiya kapag wala nang kakainin ng anak mo. Ipapadala ko na ngayon. Pagkalipas lang ng ilang segundo, nasend na ni Doktora Tino ang pera. Oh, nakuha mo na? Opo. Maraming maraming salamat po, Dok. You're welcome. Minasahe ni Dr. Tino ang noon niya. Sa lahat ng ayaw niya, ay eh mga pangyayaring wala sa lugar at mga taong kinikilig pa sa ganoon. Kausapin mo na yan. Kung di mo kaya, ako kakausap. Pumunta kayo dito. Makalipas lang ang ilang minuto, si Armando ay dumating sa kubo na may dalang plato ng tirang pulutan kagabi. Babe, may dala akong sisig. Tira kagabi. Alam mo namang wala na tayong pera kaya pinagtira na lang kita kagabi. Thank you, Ando. Nakangiting kinuha ni Rosana ang plato. Kinilig dahil naisip ni Armando na ipagtira siya kagabi. Ay, Ando, nga pala. Alam mo ang bait ni Doc. Nagpadala siya ng limang libo sa pekyan wallet ko. Umilaw ang mga mata ni Armando. Wow, babe. Makakabili kami ng masarap-sarap na pulutan mamaya. Bibil na rin ako ng isang banig ng gamot mo. May baon pa si Archie. Ayos. Buti na lang mabait si Doc. Sabihin mo salamat. Naaalala ni Rosana ang mga sinabi ni Doktora Tino kanina at sa kauna-unahang pagkakataon, napunan niya na sila ni Archie ay pangalawa at pangatlong prioridad lamang ni Armando sa beer at pulutan nito. Masaya siyang makitang umiilaw ang mga mata ni Armando, ngunit parang hindi siya kasing saya ng dati. Ay oo, nagpasalamat ako kay Dok. Ang bait nga niya eh. Hindi ko inaasahan na magbibigay siya. Pero, ando, limang libo lang to. Hindi tatagal ng isang linggo to. sa kayong hulog sa matrikula ni Archie. Hindi natin mapapansin. Maniningil na yun. Oo nga eh. Teka nga pala. Anong sabi ni Dok? Pwede ka na daw bang pumasok? Humaba ang muso ni Rosana. Sabi ni Dok, di raw talaga pwede. Alam kong may deal tayo pero ando. Baka naman pwede mong gawa ng paraan. Nagdaop palad si Rosana at nagpakyut. Please? Para kay Archie? Saka para sa akin? Natunaw ang lamang loob ni Armando sa cute na cute na hitsura ng kanyang babe. Tumawa siya ng malakas. <laughs> babe, ang ibig mo bang sabihin ay eh, magtrabaho na ako? sa ganun. Pero, ganun na nga. Lalong nagpakyut si Rosana. Hinagod ni Armando ang buhok niya. Babe, alam mo namang ayaw kong magtrabaho. Ang gusto ko lang. Si Archie, ako, at uminom. Alam ko yon Ando. Tinapos ni Rosana ang sasabihin ni Armando. Pero, kailangan na natin ng pera. Pagaling ko, ako na ulit ang bahala. Promise. Four months na lang naman eh. Sige na, please. Guwapo ka naman eh. Nagdaupalad ulit si Rosana at patuloy na nagpakyut sa pagsumamo. Tumawa ng tumawa si Armando. ang <laughs> daya mo naman, babe. Alam mo namang hindi kita matitiis pag ka. Sige, gagawa ako ng paraan. Kumindat si Armando bago umalis para mamili ng beer at makailangan ng pamilya. Masayang-masaya si Rosana dahil ramdam na ramdam niya ang pagmamahal ni Armando. Kinikilig-kilig niyang tinik si Doktora Tino na magtatrabaho na ang kanyang ando. Walang ilang minuto, nagreply na si doktora. Mainam naman kung ganon, Rosana. Naalala nga kita kasi may medical mission ako. One week akong wala. Kung kailangan mo magpa-check up, pwede kang pumunta sa klinik. Mariliber naman ako. Kinabukasan, nagising si Armando na may yakap na malambot. Ganado pa sana siyang matulog kaso natanong niya kung ano ang yakap niya. Yung buwisit na dilaw na kuneho na staff toy ni aling sulit na paasa. Naalala tuloy niya ang pangatlong problema niya sa buhay. Gigil na gigil na umupo si Armando sa kama. Hinarap ang staff toy at dinuro-duro ito ng parang tanga. Anak naman ng parang tangang dilaw na staff toy. eh. Akala ko pa yung kahapon. Yung pala, totoo nga. Talagang wala na kami bahay dahil sa'yo? Bakit ba kasi kung kailan tayo tumaya sa 50 million? Doon mo tayo ipinatalo. Anong sasabihin ko kay babe? Pinatalo mo yung bahay namin? Nagbubusa si Armando sa harap ng kuneho na staff toy ng parang tao ito. Hindi napansin ni Armando na nakasilip na pala sa pinto ng kwarto niya si Archie. Kumunot ang noo ni Archie. Bakit inaaway ng tatay niya ang nakangiting staff toy? Naisip niya na nahuli na siya sa pagsagip sa utak ng tatay niyang tila nalunod na sa beer. Tay, ano pong nangyayari? Okay lang po ba kayo? Napapitlag si Armando, naghang ng mga tatlong hininga, at nang humarap si kay Archie, biglang pwede nang palipitan ang jabar sa t-shirt niya. Anak, andyan ka pala. Kanina ka pa ba dyan? Hindi po. Kakadating ko pa lang po. Bakit po nyo inaawa yung laruan? Saka ano pong ibig sabihin nung sinabi nyong naipatalo ng staff to yung bahay natin? Naglaro po ba kayo ng holen, tay? Napangiti si Armando at nakalimutan niya ang problema niya sa sobrang cute ng tanong ni Archie. Nilapitan niya ito at hinima sa ulo. <laughs> ah, hindi, anak. Hindi ako naglaro ng holen. Gumaya ka na. Parang maying na kita sa school. Humaba ang uso ni Archie at natawa si Armando. Dahil naalala niya ang kanyang babe sa ekspresyon nito. Oh, anak. Ba't ganyan ang itsura mo? Hindi nyo naman po ako dati hinatid sa school, tay. Kasi ang lapit lang po noon. Gusto nyo lang po akong hihatid kasi ayaw nyo makita si nay. Ayaw nyo sabihin sa kanya na naipatalo ng staff to'y na binili nyo yung bahay natin. Archie! Sasabihin ko sa nanay mo yung nangyari. Alam mo naman si Tay. Hindi sinungaling. Tumango si Archie at kinambatan si Armando na yumuko. Nang yumuko ito, pinindot ni Archie ang ilong. Sabihin niyo po kay na yung totoo, ha? Alam ko si Nay. Ayaw nang sinungaling nun. Pag po nagsinungaling kayo, mag kayo. Tapos wala na akong magulang. Paano na po ako? Naawa si Armando kay Archie at niya kapito. Chi, anak, hindi kami mag-aaway ng nanay mo. Sige na, maligo ka na't kumain. Iyahatid na kita sa school. Tapos kakausapin ko yung nanay mo. Promise. Matapos ihatid si Archie, pumunta agad si Armando kay Rosana gaya ng ipinangako niya kanina. Dala niya ang agahan ni Rosana na two-piece chicken with rice at isang kahon ng gamot nito sa inventoritis. Nang dumating siya sa kubo, makakapuno na ng malaking tasa ang jabar ni Armando kapag pinalipitan ang t-shirt niya. Nanlaki ang mata ni Rosana nang makita ang mga inilapag ni Armando sa mesa. Nagutom siya lalo nang makita ang two-piece fried chicken with rice. May trabaho ka na? Wow! Ang galing mo talaga, Ando! Tila biglang hindi na makahinga si Rosana sa sobrang gwapo ni Armando. Hindi alam ni Armando kung paanong sasagot sa tanong ni Rosana. Alam niya na tama si Archie. Ayaw ni Rosana ng sinungaling. Kaya nga siya nagkakaproblema. Ipagtapat man niya o hindi ang mga nangyari tungkol sa kunehong dilaw, siguradong magagalit ito dahil naipatalo niya ang ancestral house nito. Napasalampak si Armando sa hagdan ng kubo. Paano kung tama si Archie at hiwalayan siya ng babe niya? paano na si Archie? Sa hiya kay Rosana, sa halip na tumingin dito, tinitigan niya ang kukuniya sa hindalaki na dalawang buwan na niyang hindi nagugupitan kasi natatakot siyang magka-ingrown. Si Rosana ang nagugupit ng kukuniya dati. Kaso, may inventoritis ang babe niya, kaya humaba na ng parang tanga ito at isang bagupak na dumina ang sumingit dito. Ay, ando, bakit? Dahil sa matinding pag-aalala, muntik nang lumapit si Rosana kay Armando. Pero naalala niyang may inventoritis siya. Babe, wala na tayong bahay. Sa hiya ni Armando, tila iyong kanyang hinlalaki ang kausap niya. Hindi si Rosana. Dahil doon siya nakatingin. Ha? Natigilan si Rosana. Babe, di ba sabi mo gumawa ako ng paraan? Nagkasino ako kahapon. Naiwala namin nung dilaw na kuneho yung bahay natin malapit sa kubeta. Naguluhan si Rosana at natawa. Ano? Naiwala nyo nung dilaw na kuneho yung bahay natin sa may kubeta? Oo, oh, babe nag ka kasi ako malapit sa basuran sa may kubeta. Ano? nag ka? Nang ka na ba, Ando? Nanlaki ang mga mata ni Rosana sa sobrang takot. Wala siyang alam na ibang bisyo ni Armando bukod sa pag-inom. Babe, hindi ako nag-drugs. Nag-high stakes ako sa kasino. Tumaya ako. Nakahinga ng maluwag si Rosana. Ah, uh, eh, ano naman yung dilaw na kuneho? An ano yun? Binili ko kay Aling Sulik. Staff toy. Ando, ano naman ang kinalaman ng staff toy sa pagtaya? Manawanawang tanong ni Rosana. Babe, swerte raw yung dilaw na kuneho. Sabi ni Ninita habang nakapila sa butika. Narinig ko nung magbabayad na ako ng gamot mo. Naalala ko may binibentang ganun sa si aling sulit, kaya binili ko agad. One-five lang naman. Tapos, nagkasino ako. Tapos sunerte ko ng parang tanga dahil sa dilaw na koneho. Yung 5K ni Doc naging 25K. Kaso, pagkatapos nun may nagaya sa akin sa high stakes table sa may kubeta. Itinaya ko yung bahay para manalo ng 50 million pero natalo, babe. Sandali, Ando. Ang ibig mong sabihin, itinaya mo yung bahay sa high stakes dahil akala mo mananalo tayo ng 50 million dahil sa dilaw na kuneho na binili mo kay Aling Solid? Tumangu si Armando. Hindi pa rin makatingin kay Rosana dahil wala na siyang mukhang ipakiharap sa kanyang babe. Nang hindi kumibu agad si Rosana, natakot si Armando. Sorry babe, dahil sa akin wala na tayong bahay. Akala ko kasi mananalo ko dahil sa kuneho na dilaw. Oo, oh, tapos sinabi mo lang sa akin ng derecho to? Hindi mo ako sinubukang lokohin? Ando, iba ka talaga. Ang kutkut mo. Napalingon si Armando sa babe niya. Hindi ka galit, babe. Kahit na nagkamali ako. Kahit na wala na tayong bahay. Kahit na mahigit 100 years yung ng bahay yun. Natunaw si Rosana nang makita ang gulat at luha sa mga mata ni Armando. Ando, paano naman akong magagalit sa mong muka? Isinabi mo pa lang sa akin yung totoo. Nakahinga ng maluwag si Armando. Buti na lamang pinili niyang hindi magsinungaling sa kanyang babe. Pero babe, paano na tayo? Wala na tayong bahay. Napaisip si Rosana at natanaw niya ang kanilang munting babuyan sa tabi ng kubo. Dito na muna kaya ni Archie sa kubo. Lilipat na lang muna ako sa babuyan natin. Babe, sigurado ka? Halatang nag-alangan at lalong nahiya si Armando. Ando, ano naman kayo ni Archie sa babuyan? Dalawa-dalawa kayong mahihirapan. Sa kakawawa naman si Archie. Four months na lang naman yung medication ko. Ako na lang ang lilipat. Yumuko ulit si Armando sa hiya. Babe, sorry talaga. Kung alam ko lang na matatalo hindi na ako nag-high stakes. Nasilaw kasi ako sa 50 million. Naisip ko, kung may papanalo namin yung dilaw na koneho yun, hindi mo na kailangan magtrabaho. Mas madalas na tayong mahiging magkakasamang tatlo. Mabibil na natin yung gamot mo, yung birko, ko. Saka mabibili na ni Archie lahat ng hole na gusto niya. Nakalimutan na ni Rosana na may inventuritis siya. Tumayo siya at niyakap si Armando. I love you. Huwag kang magbabago, Ando. May inventoritis ka, Armando. Sa apat na salita lang na ito ng reliever ni Dr. Tino, dalawang araw lang matapos yakapin ni Rosana si Armando, nagumpisa na ang pang-apat na problema ni Armando sa kanyang 33 years sa mundo. Paano na lang ang laklakan nila ng mga barkada niya mamaya? Sa bagay, pwede naman siyang uminom mag-isa. Pa! Natakot si Archie. Paano na siya? Ipinaliwanag ng doktor reliever kay Archie na may gamot para sa embenturitis upang makampante ang bata. Hindi alam ng reliever na ang inaalala ni Archie ay siya na lang ang walang sakit sa pamilya nila. Matapos magpasalamat si Archie sa doktora, lumabas sila ng tatay niya ng klinik. Habang naglalakad palabas ng Margaretino Medical Center, palingon-lingon si Archie kay Armando. Hanggang sa nakalabas silang dalawa, hindi pa rin umiimig at tila pahaba ng pahaba ang mukha nito. Tay, Huwag po kayong mag-alala. Aalagaan ko po kayo ni Nay. Sabi ni Archie. Pagka-uwing pagka ni pagka na Archie at Armando sa kubo na dating tirahan ni Rosana, nagpaalam agad si Archie na lalabas. Sumandal si Armando sa haligi ng kubo lambot na lambot dahil nalusaw na ang 25K nila. Tapos may pa siya. Natauhan siya ng matanaw ang dilaw na kuneho sa ibabaw ng kanyang bag. Agad na dinampot ni Armando ang kuneho sa alis ng kubo. Bawat madaanan niya sa kalye ay sinasabihan niyang lumayo dahil siya ay nakakahawa. Pagdating ni Armando sa pila sa sulit tindahan, malakas niyang sinabi. Oh, mga nakapila. Paunahin niyo na ako kung ayaw niyo ng inventoritis. Gusto ko lang ibalik tong dilaw na koneho at uminom. Bibili lang ako ng beer. Tila dumating si Moses at nahawi ang mga taong nakapila. Agad lumapit si Armando at inilapag sa istante ng tindahan ang kuneho na kulay dilaw. aling sulit. Baka naman pwede mong i-refund tong kuneho. One-five. Tapos kung kailan high stakes, dun pa ako pinatalo. Refund? Ano naman ang kinalaman ng kuneho ko sa high stakes? Mo refund-refund ka dyan? Eh kaya ako lang naman binili to. Kasi sabi pang paswerte daw. Ay parang tanga. Akala mo nagbebenta ako ng kunehong dilaw ni Kuya Bro? Ay hindi! Yung binili mo, laruan ng bata yan. Hindi yung pampaswerte ni Kuya Bro. Hindi ko ire-refund yan. Bad trip na bad trip si Armando. Balak sana niyang ipambili ng beer ang 1-5 pagkasaoli ng kuneho. Dahil ayaw niyang umuwi ng sawi sa beer, nagkautang tuloy siya ngayon kay Aling Sulit. Pagkakuha na pagkakuha niya ng sampung bote ng beer, binuksan niya ang isa at lumaklak ng parang tanga. Lumingon siya sa pila at napangiti. Hindi naman pala ganoon kalala ang magkasakit. Sa sobrang lasing, pagkainom ng sampung bote ng beer, hinimatay na si Armando sa kubo. Madilim na ng kalabitin siya ni Archie. Mabilis na mabilis siyang nagising ng maamoy ang inihaw na manok. Wow! Dali-daling kumuha si Armando ng hita at ganadong kumagat. Kain tayo, anak. San ka nakakuha ng pambili ng chicken at kanin? Tay, ginaya ko po kayo, tay. Naglaro din po ako ng holen. Natuto po ako sa inyong magsugal. Kaya yung 100 ko po na bako ba naging 2,500. Di po ba nag high stakes kayo? Ginaya ko po kayo, tay. Nag high stakes din po ako para manalo ng 5,000. Tapos, ipinatalo ko po yung tatlong inahing baboy natin parang yung ginawa nyo sa bahay natin. Pero tay, ginaya ko po kayo. Hindi ko po itinaya yung 2,500. Iniabot ko po yung 500 sa tindera ng whole chicken. Tapos binigay ko po yung isang 500 sa tindero ng holen para bumili ng isang holen. Kaya may uwi pa po akong 1,500. Very good po ba ako, tay? Iniabot ni Archie ang sukuling 1,500 sa tatay niya. Anak, manang-mana ka sa tatay. Very good. Kahit na ipatalo mo yung tatlong inahing baboy natin, hindi ka nagsinungaling gaya ni tatay. Matutuwa ang nanay mo sa inyan. Hindi lang very good. Very good na very good, anak. Kumunot ang noo ni Archie at napailing. Mukhang naiwan na naman sa kawa ng kumukulong Bill ang utak ng tatay niya habang nakasindi ang apoy dahil halatang natusta na naman ito. Hindi na nagtaka si Archie na na-very good pa siya ng tatay niya. Kahit na ipinamukha na niya, naghinaya na niya ang pagsusugal nito. Salamat po, tay. May sorpresa po ako sa inyo. Pagkatapos po nating kumain, ipapakita ko sa inyo. Aba, iba ka talaga, naka. Ha? May hapuna na may sorpresa pa. Hindi mapigil ni Armando ang ngiti. Dahil akala niya, binilhan pa siya ni Archie ng beer. Miss na miss na niya ito dahil nang huli siyang lumaklak, may araw pa. Pagkatapos ng hapunan, sinunda ni Armando si Archie palabas ng kubo patungo sa kulungan ng baboy. Kumunot ang noo ni Armando. Hindi kailangang ipakita pa ni Archie sa kanya na wala na ang mga naipatalong baboy nito. Sasabihan na sana niya si Archie, ngunit napahinto siya sa kanyang nasaksihan. Ang kumot ni Armando ay nakalatag sa mukhang bagong iskobang kulungan ng baboy. Sa gilid ng kanyang unan ay may mga nakatuping malilinis na damit. Ba't nilagay mo yung mga gamit ko dito? kumunot ang noo ni Armando. Tay, ginaya ko po kayo, tay. ba ko na po ng mabuti yung kulungan bago ko po inilagay yung unan, kumot at mga damit nyo. Gaya ng ginawa ninyo para kay Nay. Pwede na po kayong matulog dito simula ngayong gabi. Wala na po kayong dapat intindihin. Inais ko na po lahat. Ha? Tanong ni Armando. Nakakunot ang noo. Hindi po ba nakakahawa ang inventoritis? Kaya nga po si Nay, lumipat agad sa kubo. Tapos nung maipatalo ninyo yung bahay, pinagsama ninyo yung dalawang baboy natin sa isang kulungan. Tapos inskoba niyo yung dating tirahan ng isa para doon na muna si Nay kasi sa kubo na po tayong dalawa. Kaya po ba ko tong kulungan para sa inyo. Bakit po nakakunot ang noon nyo? Tay, very good po ba ako ulit? Tinignan ni Archie nang mabuti ang tatay niya. Umaasang maiintindihan na nito ang pakiramdam ng nanay niya matapos maipatalo nito sa sugal ang bahay nila. Nanlambot si Armando, hindi pa fan tumira sa babuyan Kapag may inventuritis ka, kahit inis ko ba pa ito ng parang tanga. Nang hindi na very good si Archie, dagdag niya. Tay, gusto niyo po ba sa tabi kayo ni Nay? Medyo masikip po kasi, kaya dito ko po nilagay yung gamit niyo. Pero pwede ko naman pong ilipat. Kaso nga lang po, baka bukas na lang kasi tulog na po si Nay. Makalipas ang isang buwan sa pagkalaki-laking lote ni Don Pedro sa gitna ng Pekian Village, nagparty ang mga Pekian, Usga, Tino at Aling Sulit dahil si Don Pedro ay naging CEO na ng Divine Usga Corporation. Oy Pedro, ba't isang bakol pa rin ang mukha mo? Huwag mo na intindihin si Madam. Hindi mo naman siya pinatalsik. Sabi ni Aling Sulit habang nilalagay sa plato ni Don Pedro ang bagong ihaw na liempo. Narinig ni Aling Usga ang sinabi ni Aling Sulit habang papalapit siya sa mesa. O nga, Pedro. Alam naman nating lahat na hindi ka nagkampin. Binoto ka lang talaga ng board. Alam ni Mayon. Ganon lang talagang mag-react yun. Bigyan mo lang siya ng oras. Tinapik ni Aling Usga si Don Pedro sa braso Bago umupo, nang magtama ang paningin ni na Don Pedro at Aling Usga, nagbuntong hininga si Don Pedro. Elsa, ang lalaki na nung gaps na kanina. Halos limang segundo na kada salita. Wala kasi kayo doon. Kanina ko lang siya narinig na ganun. Napahila mo si Aling Usga. Kung ganoon na kalaki ang gaps, malala na nga ang sitwasyon. Pedro, mag-enjoy ka muna. Tatawagan ko siya bukas. Pagod na pagod kami ni Dina, oh. Nung mabalitaan ko kay Elias yung promotion mo, sinabi ko agad kay Dina, namili kami ang init-init. Tapos nag kami, di ba Dina? Matapos maghain, umupo si Aling Sulit sa tabi ni Don Pedro. Oo nga, Pedro sang ayun ito habang nag-scroll na nag-scroll na parang wala ng bukas sa chirper. Nang laki ang mata niya nang makita ang latest post ni May Samyo. Oh, si Armando at si naman ang nakita ni May Samyo. Ano na naman ang nakita nito? Armando at Rosana, yung taga dyan sa 1201? Tanong ni Doktora Tino. Oo, Mare. Kilala mo rin ba sila? Pain ni Aling Sulit para makabingwit ng detalye. Oo. Sa kasamaang palad, walang nabingwit si Aling Sulit. Kaya inilakas na lang niya ang video ni May Samyo para makapanood na. Humaba ang leeg ni Mang Usga dahil nakaamoy ng husgahan. Narito po ako ngayon sa barangay GG upang bisitahin ang pamilyang nakabangon. Sa si Ate Rosana ay mahigit tatlong buwan nang may inventoritis at si Kuya Armando ay na-diagnose na may inventoritis noong isang buwan lang. Dahil sa kawalan ng kabuhayan, nahinto na sa pag-aaral si Archie, ang kanilang sampung taong gulang na anak. Silang tatlo ay nakatira na ngayon sa kulungan ng kanilang dating mga alagang baboy. Huminto sa harap ng kulungan ng baboy ang independent journalist sa chirper na si May Samyo. Ipinakita sa kamera ang tatlong silid ng baboy na may tigi isang kumot na nakalatag. Kumunot ang noo ni Dr. Tino at napailing si Mang Usga. Narito si Kuya Armando. Kuya Armando, matanong ko lang po. Hindi po ba sa inyo itong bahay? Kubo at munting baboyan? Bakit po nasa baboy ang kayong tatlo? Eh, may bahay at kubo naman kayo. Ano po ba ang nangyari? Tanong ni May Samyo sa mamang nakaupo sa tabi ng kulungan. Ikinuwento ni Armando ang kwento ng dilaw na kuneho, high stakes at beer kay May Samyo ng parang tanga lang. Nagkamot ng ulo si May Samyo at lumapit kay Rosana. Ate Rosana, may gusto po ba kayong sabihin sa mga nakatune in ngayon? Itinutok niya ang mikropono kay Rosana. Mula po nung makatapos ako hanggang sa magkasakit ako, hindi po ako minto sa pagtatrabaho. 33 na po ako. Ako po ay masikap at masipag. Kaso nagkasakit po ako. Ano man pong tulong ay pagyayamanin namin. Please, tulungan niyo po kami. Maraming maraming salamat po sa inyo nabasag na ang boses ni Rosana. Tumangutango si May Samyo. Tinapik ang balikat ni Rosana bago dumako sa labas ng kulungan ng baboy na tinutulugan ni Archie. Nandito po si Archie. Naglalaro ng holen. Ipinakita sa kamera si Archie sa labas ng kulungan. Katabi ng tracks ng holen na inukit niya sa lupa libang na libang na pinagugulong ni Archie ang kanyang sa isang holen na nabili niya ng 500. Archie, may nais ka bang sabihin sa mga manonood? Huminga ng malalim si Archie at nag pitch na ng parang tanga para marinig ni Armando. Tulungan niyo po kami. Naubos na po yung baboy namin, pati yung kubo pinatalo ko na po lahat sa sabong ng holen. Wala na po akong pwedeng itaya. Ito na lang po yung holen ko. Itinaas niya ang pinaglalaro ang holen para may extra effect. 500 po to. Binili ko po to ng 500. Gusto ko lang po maglaro ng holen. Last na po to. Tulungan niyo po kami. Kayo pong ipangsabong yung huling holen ko. Matapos mag-acting ng parang best actor of the year, sumulyap si Archie ka Armando para malaman kung nakuha na ba sa wakas ng tatay niya na pinatalo talaga niya yung mga baboy at kubo nila para matuto ito. Humagulgol siya sa harap ng kamera nang makitang mukhang kailangan pa niyang ipangsabong iyong huling hole niya para matuto si Armando. Nahabag si May sa hinimas ang ulo ni Archie at humarap sa kamera. Ano mang tulong ay lubos sa pasasalamatan at malaking bagay na sa pamilyang nakabangon. Matutong ngayon po sa screen ngayon ang hotlines at bank accounts ng pamilyang nakabangon para sa pagpapadala ninyo ng tulong. Nagpasalamat si May Samyo at doon nagtapos ang live stream. Nag-excuse si Margaret at agad na tinawagan si Rosanna. Si Don Pedro naman minimorya ang account number ng pamilyang nakabangon at inilabas ang smartphone para mag-donate. Si Archie ay bata. Bakit niya naisip isugalang kubo nila? Bakit niya naisip magsabong ng holen? Si Rosanna halatang matino hindi ako magtataka kung nakuha ni Archie ang pagsusugal ng tarang tanga kay Armando. At talong di ako magtataka kung inubos ni si Armando ang huling pera nila sa sampung bote ng beer at pulutang kaldereta. Wala tuloy natutunan ang anak niya sa kanya kung hindi isabong patiholen. Ano ba yan? In the zone sa panghusga si Mang Usga. Ngayong gabi. Iyan ang problema ko sa iyo, Elias. Walang binanggit kung papaanong ginastos ni Armando ang huling pera nila. Nasa pabuya na sila. Hindi na nag-aaral iyong bata. Kung manghusga ka, laging sobra. Madiing sabi ni Ginoong Tino. Tumawa ng parang sira si Aling Sulit. Magnus, tama siya. Customer ko yung si Armando. Puro birang binibili niyan. Pero iba ka talaga, Elias. Ang galing mo. Paano mo nahulaan na naman yung tungkol sa kalderetang pulutan? E nung isang linggo lang nagpaluto, saka isa pa, sampung bote ng birpambira. Paano mo nalaman? Matapos marinig na tama si Mang Usga mula kay Aling Sulit, ibig nang sumakit ng ulo ni Ginoong Tino, sa kaiintindi kung papaanong naisip pa ni Armando na magpaluto ng kaldereta habang nasa baboyan. Grabe, Elias. Tama ka na naman. Ang galing-galing mo talaga. Kinilig si Aling Usga. Alam ko lang. Tingin ko nga, hindi lang basta kaldereta. Hindi ako magtataka kung kalderetang kambing pa pinatira niyan. Sabi ni Mang Usga, ganadong-ganado sa pangusga dahil kinilig si Aling Usga. Nagpaluto nga ba ng kalderetang kambing, Dina? Tanong ni Aling Usga. Tumango si Aling Sulit at tumawa sila ng parang sira ni Aling Usga. Proud na proud si Mang Usga sa kanyang judgment dahil tuwang-tuwa na naman si Aling Usga. Si Ginoong Tino naman, pilit pa rin iniintindi kung paanong naisip pa ni Armando na magpakaldereta ng kambing habang sila ay natutulog na sa babuyan. Pumalatak si Don Pedro. Hoy Dina, hinto niyo na nga yan. Hindi nakakatawa. Nasa babuyan na sila. Yung bata, nag-aalala na sa hula niya. Kumunot ang noo ni Don Pedro nang mabasa ang kulay red na text sa screen niya. Transaction limit rich. Mga four and a half hours akong magpipipindot dito para ma-donate gusto ko. Di bale, pupuntahan ko na lang sila. Diyan lang naman sila sa 12 owan. Tumayo si Don Pedro, saktong bumabalik si Margaret. Hay nako, si Rosana hindi sumasagot. Kanina ko pa tinatawagan. Pupunta ka pala, Pedro. Sabay na tayo. Kasama ako. Nahinto na sa pag-aaral iyong bata. Kawawa naman sila. Sagot ni Ginoong Tino, sabay tayo. Sige. Sang-ayo ni Don Pedro. Sandale, Tutulungan yung tatlo yun. Bakit niyo tutulungan yun? Iritadong singit ni Mang Usga. Kumunot ang noo ng mag-asawang Tino. Nagtinginan at nagkaintindihan. May sakit sila. Doktora ako, kaya tutulong ako. Elias, wala ka ng balak tumulong. Nais mo pang pigilan ang mga may gusto. Hindi mo ba narinig? Nahinto na sa pag-aaral iyong bata. Dugtong ni ginoong Tino, halatang nabuisit sa tanong ni Mang Usga. Mauuna na kami. Umalis ang mag-asawang Tino wala sa kanilang dalawa ang gustong makipagtalo kay Mang Usga pagdating sa mga ganitong bagay. Wala sa atin ang perpekto, Elias. Santo lang ba ang dapat nating tulungan? Sabi ni Don Pedro. Naaburido si Mang Usga sa sagot ni Don Pedro. Hindi naman tungkol sa pagiging santo hindi ang sinasabi ko. Yung mga ganyan, haabuso lang yan. Pambibili lang ni Armando ng biryan. Sinasabi ko sa'yo, Pedro. Maniwala ka. Pa'nong matututo yung mayan kung lagi mo na lang tutulungan? Nagbuntong hininga si Don Pedro. Elias, naiintindihan ko ang opinion mo. Pero isipin mo, kung lahat tayo ganyan ang iisipin, wala nang magbabalibag ng salbabida nila sa mga nalulunod dali-daling humabol si Don Pedro sa mag-asawang Tino. guilty guilty si Aling Sulit at Aling Usga dahil pinagtawanan nila yung mga nakabangon. Nagtinginan ang dalawa at nagkaintindihan. Kinalabit ni Aling Usga si Mang Usga at mahinang itinanong. Elias, gusto ko sanang sumama sa kanila. Tingin mo okay na ba yung 10K? Ikaw na ang bahala. Mahinang sagot ni Mang Usga. Ngumiti si Aling Usga. Sabay silang tumayo ni Aling Sulit para sumama sa mga tutulong sa mga nakabangon upang makabangon. Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik. Abangan ang Story 4 Ang Eksperto Ang Electric Fan at ang band-aid.